So, ayan. Andito na kami sa lake. Yan, ang lake namin dito. May nang, Mm. kung magpatag ng title na, sa imo na nakapangalan mo? I-transfer ni mo. Ayan. Yan. May mga ano doon. Baby. Oh, hello, sir. Sabihin ko, may nakita ko po sa may nakita ko po sa Santander. Same as Islog din. Sea view. Ganda. Oh, mura 8,000 square meter po. Dito sa kabila, meron din. Available po ito. Okay. So, nag-istorya namin sa ako a partner kasi nun kayo nagtuhan niya ang hotdog pero nahali naman. So, duka tingali among piliun ato usto o Santander. Yan. Marami. Sige. Tanawon ako ang 1 hectare. Pila gani ang 1 hectare gani? Ang 1 hectare is 1.2. With title. Okay. So, ako to inyo na combine. Yan. 1 hectare is 1.2. Go. Go? Go. Ang 1 hectare pila gito? Bugo apod na ko. Investment man lang ba? Yan, ang lake namin. Super ganda. Ganahan kay kilakuan? Bansa-bansa. Nice. Kaya mo nang no? Tingnan kayo ang lake. Nandito sa Adlaw. Yan, pwede ka dyan uupo. Dito, lake din ito. Pero natubuan na ng mga ano. Hindi na naisikaso. Daming lake dito. Doon din sa kabila meron. Ikaw lang mag-isa dyan? Wala ko date. Wala ka ka-date? Wala date. Naghahanap ako ng date. Naghahanap ka ng date? Oo. Meron ba available dito? Wala. Itik. Itik? Itik ang date. Itik ang available? Boyfriend ko. Yan. Siya yun? Hinihintay mo? Oo, siya nag-iintay ko. Ay, si Lolo pala yun. Ay, kala ko boyfriend. Di pala boyfriend. Di naman pala. Kala ko sinundo ka na. Kala ko ikaw na. Ikaw na yung dalaki. Ah. Kala ko nga siya na nag-smile. Hindi naman. Kaya nga. Wala. Saan tayo punta? Dito. Ang laki ng lake namin, no? Amin to ha, amin. Sa'yo yan. Kami may-ari nito. Ikaw may-ari. Oo. Wow. Yaman mo pala dito, no? Oo, yaman ko dito. Kahit wala isang kahig, isang tuka. May mayaman ba isang kahig isang tuka? Oo. Makakain lang sa isang araw. Buo na ang ano ko. Makakain ka isang beses isang araw lang? Oo.
kawawa ka naman. Eh, ganyan nga. Pag isang kahig, isang tuka. Pero mayaman ka, di ba? Ah, oo, mayaman na mayaman ako. Diyos ko, di mo lang alam. Eh, nasaan yung yaman mo? Kung Andyan! Andyan dito. Oo, ako may-ari ng mga itik. Akin yan. Ako ang nagpabuhay. Oh, ito siya. Siya daw may-ari. Ay, oo, ako may-ari niya. Tingnan mo, ang laki ng ano ko. Ang laki ng lupa ko. Oo. Pinag-ari-arian ko. Oo, Isang kahig, isang tuka. Oh, kukontra pa ba kayo? Huwag na. Wag na. Pagdating ng isang araw, wala na to. Bukas wala na yan. Uy, mana, ang laki kayo ng hektarya ko. Tingnan mo. Kaya nga eh. Pasindera ka, ano? Hasindera sa hasindera sa Germany. Ito ang hasindera. Isang kahig, isang tuka. Uy, ano yan? Ano yan? Eh, ewan mo na. Ginawa ko yan man akong gumawa yan. Ikaw gumawa nito tapos hindi mo alam kung ano yan? Oo, parang ano yan natin eh. Hindi ko alam ano yan. Basta akong gumawa. Diyos ko po. Ayan, tinawag ka na ng kaibigan mo doon. Oh.